Pang 4 days na namin. Good morning. Ayan, pang day 4 na namin. Magsiswimming na naman daw to. Punta muna kami sa room ni na Johnny Bell. Naka-ready na kami. Pupunta kami ata ng Ocean Park. Pero magbe-breakfast muna kami sa baba. Ayan, pang 4 days na namin. Bye! Ayan, oh. Puyat din. Pupunta? Sa Ocean Park. Para breakfast muna. Hinihintay namin si na Johnny Bell kasi nasa 4th floor sila. And breakfast muna kami dito sa Jollibee. Ito mga galing Australia, Jollibee ang parating gustong kainin. Wait for ice cream milk. Breakfast bago kami pumunta ng Ocean Park. Superman.